Number 2. Adam Sofen. Saan ni kaya na ito? Ay nung uma ay mo ko pinto. Pero você ko ba jalo ka na ni ba niya. Yakza. Uba kan ba kan kubu mang tao. Wen. Ay ba ya isang da. Ay. Ulo sila na galing pindo. Usay tang nagyon na kulo ko.